Lagi na yan ini. Open ako ito na ulit din natin po. Walay po kasi ako. Kasi naman ikrahati. Ikyan naman. Kunti lang kainin mo, kunti. Nagado na. Nagato nga ito. Nata libre. Libre. Basta membro ka. Oo. Tsaka bisita ko lang bisita. Tulungan niya akong birthday. Umanin ka. Ang mamasama na ba yan? Libre ata ako. Iglip nga ako. Post na nakita ko ng Higa pa rin. Ay, inom kayo doon. kami sa dulo. Sa'yo na lang yan. Sa'yo ka lang. Go. Pila po, pila para mabilis.
Dito sa juice. Ito lang, what I juice.